Shore Day 12 of the Tropical Cup Company School. Brought to you by Congressman Sabico at the Tropical Party. Katalong na, kasurog pa. We welcome you all inside the Municipal Home Court of Sipugot for our first game match between Team Del Gallego and Team Lupi of our doubleheader match for tonight. Let's meet the starters for your Team Del Gallego. At point guard, number 17, Junel Sangala. At shooting guard, number 4, Jumel Legaspi. At small forward, number 5, Jonathan Pina. And power forward, number 16, John Carlo Mira. And center, number 10, Ricardo Bueno. And the starters for Team Lupi. At point guard, number 21, Moses Yama. And shooting guard, number 30, Alje Diego. And small forward, number 24, Jesly Ortiz. And power forward, number 15, Rex Aaron San Juan. And center, number 13, John Mark Panuelos. Our officials for this ball game, Q Chief Inday Orena. Umpire 1, Richard Ramos. Umpire 2, Roque Putia. This is your Tropical Cup Camarines Sur. Atin to. Ahoy! Good evening! Yan, Diyos Maray na Banggi, Bicolanja. Magandang gabi, Pilipinas. Hello, world! Nandito na naman po kami para sa Ako Bicol Cup Camarines Sur Leg. This is day 12 ng ating liga dito po sa lalawigan ng Camarines Sur. At eto na, both teams are now in the middle for the tip-off. At nakuha ng mga taga Lupi ang bola, pero all of a sudden, nasa mga taga Del Gallego na. By the way, magandang gabi po sa inyo lahat. Intro muna tayo. Ako po si Kapa Morgan at siyempre hindi ako mag-iisa dito to do the play-by-play action for tonight. Ang ating partner ngayong araw na to, araw ng Friday. Kagawad, malapit na eleksyon. Kagawad, John Bachiller. Magandang gabi sa iyo, partner. Magandang gabi, partner. Magandang gabi, mga kasurog. We are about to witness a game between Del Gallego and Lupi. Partner, ito, as sa pag-uumpisa, nakita natin yung both teams talaga. As you take a look, yung Lupi, talagang nakatayo pa sila, waiting for their first basket. And again, Sanggalang, sa ilalim, pinasa kay number 10, Cueto. Wala. Natumba yung fans. Kawawa naman. Tinamaan ka agad ng sino ba yung nasa ilalim kanina? We just hope na hindi naman nasaktan masyado yung fan na nasa may baseline. So, nandun naman kaagad yung ating mga, ang ating mga medics to assist. Nako, kakastart pa lang ng game natin. Mayroon na kaagad na pangyayari. Medyo ganun kainit talaga. Ganun ka-intense ang ating mga laro dito sa Camarines Sur Leg, partner. At saka ganun kainit ang pagtanggap ng mga taga-Sipokot sa ating liga. Na nandito ngayon for the second time around sa kanilang municipality. Yes, By the way, partner, John, both teams wala pang talo. Yung mga nakaputi na Del Gallego 1-0, samantalang ang Lupi na naka-brown 2-0. So talaga battle of the top teams sa kanilang mga bracket. And kung titingnan natin, talagang pareho agresibo ang umpisa. And nakita natin si number 30, si Riego, tumira ng 3 points. Mintis, rebound by number 15 na si San Juan, powering his way for 2. Magandang ikot. Yes. Very good basket. And ayan na nga po, nasa 3-point line si Sanggalang. Pumeke, pumira, Mintis. Na-rebound ni number 24, outlets to number 21. Number 21, missing the shot.
Mukhang libre sana siya doon, kaya lang parang wala siyang kumpiyansa sa tira niya because of the defense. Yes, offensive rebound by number 13 na si Panuelos, powering his way para makuha ang kanyang offensive rebound. I guess nakakuha siya ng foul and will drop to the line for 2. What a start of a ball game. Yes, very intense, very Almost 2 minutes na yung nakukonsume natin sa first quarter natin, pero look at the score. Yes, oo talaga. Dalawa pa lang para sa Lupi. Kasi kita ko yung intensity ng both teams. When it comes to defense, talagang they're Takbuhan ka Yes, agad. takbuhan. And pag nakita yung bola, talagang they will go and dive for the ball. Ayan ang pangalawang free throw ni number 13 na si Panuelos. Pinasok. Outlets to Kina. Kina attacking the defense of Panuelos. Nakakuha ng foul. And mapupunta ulit sa free throw line ang Del Gallego number 5 na si Kina. Jonedel Kina. After hitting the second free throw for Lupi, Panuelos was called for a foul. Kaya nandito na sa linya itong numero 5 ng mga nakaputi na si Jonedel Kina. Yes, Kina makes his first free throw. And tingnan natin yung second free throw niya. Misses the second one. Rebound by Panuelos. Panuelos talaga imposing his will as early as now. Collecting, I guess, as of my count, 3 rebounds na kaagad. And that's a good sign for Team Lupi na nakukuha nila yung rebounds. Yan na si Kina. Rushing. Flying. No good. Rebound by number 30. Passes to number 21. Si Yaba. Alley-oop play. No good. Rebound. And That's 2 against 3. Kaya nahirapan doon yung yes, good yung defense. Good defense on the part of number 30, Riego. Anticipating the possible easy 2 points para sa mga taga Del Gallego. Sanggalang at the top of the key. Rebound by number 9 na si Glory. muntik nang maagaw ni Orkin kay Sanggalang ang bola, pero the ball went out of bounds, kaya mananatili ang bola sa mga nakaputi. Sayang ang turnover on the part of Del Gallego. Good pass pero hindi lang nasalo ng kakampi niya. And with 7 minutes and 13 seconds remaining na nalalabi sa ating first quarter, lamang pa rin ang Lupi, 3-1. Yaba, passes to Kino. Turnover again. Both medyo sloppy pa ang umpisa ng ating laro. Partner, siguro it's a factor pa rin naman kasi nag-uumpisa, palabas pa lang yung pawi. So they have to double up to make the score sa mga susunod na possession. Sanggalang, inside pass again. 2 points for number 10 na si Ricardo. Medyo nagulat nga doon si Ricardo from that pass from Sanggalang, pero buti nilang nakuha niya yung tira after he turns around for that mid-range jumper or short. Actually, it's close range shot. Riego open for 3, no good. Rebound by Sanggalang. Sanggalang outlets to number 9. Binigay kay Kina. Kina binigay sa ilalim na number 16 na si Mira. Mira and 1 plus the foul. Grabe, good recognition. Yes. Kung hindi niya na itira from the direct pass from his teammate, yung unang tira hindi pumasok because of the defense, pero ganda ng hustle nitong si number 16 na si Mira. Yes, pero good recognition din on the part of Kina finding his open teammate. Mira with the bonus free throw, no good. Rebound by Panuelos. Panuelos to Yaba. Yaba at the top of the key, binigyan ng pick. Bothered by the defense of number 16, Mira. Panuelos gives it up to number 9 na si Layosa. Out of bounds. Ball will go to Del Gallego. Napakaganda ng ipinapakitang 2-1-2 defense ng mga nakaputi, ng mga taga Del Gallego. Kaya nahirapan yung opensa kanina.
at nag-cause ng turnover. Nayaba. Stops, pops. No good. Rebound by Panuelos. Panuelos with the reverse. 2 points. What a shot from Panuelos. Ay, rather si San Juan pala. Ayan, that's Partner. an one. Yes, halos magkakasing same size kasi sila. And yung pati yung build, kaya napagkama lang. Sanggalang. Mira. Fakes. Jabs. Pinasa kay number 9 si Glory. Glory misses the shot. Nakuha ni Kina. Ayan na si Yaba. Nagmamadali against Sanggalang. Yaba lumipad. Pinasa kay San Juan. Nakakuha ng foul kay number 17. Yaba ay Sanggalang ng De Gallego. Foul number 17. Mabilis na tumakbo yung mga naka-brown, which is mga Tagalupi on that transition play or fast break opportunity. Hindi man nila nakuhang maibuslo yung bola pero nakakuha naman ng foul itong si San Juan. At ngayon ay nasa free throw line making his first shot. And Ako Bicol Cup Camarines Sur leg is being brought to you by Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. San Juan misses the shot. San Juan with the offensive rebound. Blocked by Sanggalang. Sanggalang dribbles the ball. Pansin mo, partner, si Sanggalang is a very big point guard. With his size, talagang kitang-kita niyo yung mga pinapasahan. Look at his pass. No look pass. Akala ko sentro siya. Oh, he is playing the point. Sanggalang with a short stop. No good. Rebound by number 16. Ay, number 10 rather. Si, Ricardo Cueto. Ricardo Cueto will troop to the line again for 2. First personal foul, 3 team foul. Medyo both teams are now, I guess, in the penalty. Medyo maaga pa. 4 minutes talagang with the type of defense na pinapakita ng both teams, talagang medyo aggressive. So prone sa mga personal fouls. Kaya medyo expect na yung games magiging mabagal. And expect na mapa-foul trouble kaagad both teams because of the defense na kanilang intensity of the defense na kanilang ina-apply sa larong ito. Yes, nakita natin, Cueto misses both his free throws. Yan na si San Juan, natatapos the key hand-off kay Layosa. Layosa, 1-on-1 against number 5 na si Kina. With the alley-oop, no good. Rebound by Ricardo. Sanggalang fumbles the ball, nakakuha ni Layosa. Layas stops and pops. Bucket. Grabe, gandang tira, partner. Very confident na Yes. tira yun. Kung wala kang ganong, hindi ka ganon kakumpiyansa sa tirang stop and pop, hindi mo gagawin yon. But looks like Layosa was really confident with that shot. Giancarlo Mira. And si Mira, binawi din with a short Oo. stop again. Gandang release. And medyo following away pa yung tira. And as you take on Layosa, directing traffic, passes kay number 24 na si Kina. Or Kina. That's a short, long-range shot from way downtown. Mira passes to Legaspi. Air ball. And that's shorter. Air ball and Timeout, Del Gallego. ayan, partner, meron tayong timeout na tinawag galing sa Team Del Gallego. Again, adjustments again will be made for sure kasi medyo low scoring and then partner, medyo mag-a-advise si coach na konti. Oo, si Coach Ben Gayanilio. Enilio. I think gusto niya na talagang sa umpisa pa lang sila na yung makalamang sa match-up na ito against their rival Lupi. So nasa huddle ngayon ang Del Gallego para siyempre sa mga adjustments. And by the way, talking about those adjustments, malalaman natin yan with our report from our courtside reporter na si Barbie Floriano. Kasama natin sa sideline. Maya-maya, papasok siya para sa kanyang unang report dito po sa ating unang match-up ng ating Day 12 ng Ako Bicol Cup Camarines Sur. Again, ito po ang laban ng Del Gallego ng mga nakaputi at ang mga naka-brown naman ay ang Lupi. Lupi leading by 1 score. Layosa sizing the defense of Legaspi. Layosa crossing over. Layosa flies, scores with the left hand. Ganda.
Medyo nakakita ng adjustments. Nakita nila medyo bagong pasok si Legaspi kay inatake niya. And again, what a pass by Sanggalang to number 5 na si Kina. Kanina pa nananalasa si Sanggalang, partner. Pagpasa sa loob talagang he is involving his teammates. Ayan na, Layosa. Layosa crossing over again, kicks it out. Layosa. Napakagandang play. Manuelos with 2 points. Kung mananatili ang ganong play ng Lupi, I think they have a better advantage sa game na ito. Yes. Yung pagiging unselfish ng bawat player. Oh, what a steal. Steal by Legaspi. Legaspi. Floater, no good. Rebound by number 9, Layosa. Layosa nagmamadali. Kicks it out to Layosa again with a teardrop. No good. Napakagandang pasahan na naman sana Yes. on the side of Team Lupi. Pero magandang rebound na nakuha. Coming off the bench, si Sherwin Boral pumasok na for the part of Del Gallego. Another substitution. Si number 30 bumalik. Si Riego. Replacing Yaba. Para palitan si Yaba. Ayan na. Sanggalang with a top tip pass. Ayan na. Turnover, sayang na medyo na-fumble yung bola when it comes kay Kina. Humingi siya ng foul pero hindi natawagan natin mga referees. He was called for a traveling violation. Yes, Sino sa mga teams na to ang magkukomit ng more mistakes? Eh siyempre, yun ang malamang umuwing luhaan sa labang ito. Again, both teams po ay wala pang talo. Manuelos with the offensive rebound. Kicks it out to Layosa. Layosa with a back pass to... Oh, what a crossover. Kaso, natapik. Ayan na si Sanggalang. Ayan na si Kina. Misses the all-alone layup. Layosa rushing with a behind-the-back pass to Kina. Wala pa rin. Both teams are battling for the rebound. At last touch ng mga naka-brown, so mapupunta ang bola. Number 9, Harold Loyosa. Second personal foul. There was a foul. Penalty. Ayan na, penalty na. Substitution. So ito na, gaya ng sinabi ko kanina na kasama natin ang isang maganda mula sa court side. Walang iba po kundi si Miss Barbie Floriano. Miss Barbie, pasok! Janelle Sanggalang. Good evening, Coach John and Coach Morgan, and good evening mga kasurog. Nandito tayo ngayon sa Sipokot Municipal Covered Court for our 2 games for tonight. At kanina nagkaroon ako ng oras para makapanayam ang coaches ng bawat team. According to Coach Ben Gayanilo ng Team Del Gallego, lahat ng kalaban ay may kalakasan. Gayunpaman, dapat andun pa rin sa laro yung napag-usapang plano, magkaroon ng teamwork at mag-hard work para makaabante sa larong ito. Meanwhile, Coach Nolly Panuelo of Team Lupi said, given ang pressure sa bawat game at alam naming dito namin makukuha ang lakas ng loob para makagawa ng best sa court. Yun na muna ang latest update and stay tuned for more basketball action. Back to the panel. And maraming salamat, Miss Barbie Floriano, with your first report. Ayan, para sa Del Gallego, teamwork and hard work ang kailangan to win this ball game. Yan ang ating abangan. Yes, Sanggalang attacking the defense. Pass Boral. Boral with a spin, with a fall away. No good. Rebound by Orkin. Orkin was fouled. There's a foul. Foul number 17. Yes, yan ang sinasabi ng penalty na naman eh. Both teams will move to the line. Nasa 52 seconds. Second personal foul. 3 team foul. 3 team fouls walang pala ang Del Gallego. Oo. Wala pa sila sa penalty. Yes, Riego crossing the half-court line. Waiting for his teammates. Passes to Makasinag. Makasinag, directing traffic. Passes to number 43. Na si Forton. Misses Sanggalang. Sanggalang is the point guard and at the same time in charge sa rebounding para sa kanyang team na Del Gallego. Nasapal, ayan na. Riego, rushing. Layup, no good. Rebound by Sanggalang again. Mira, stops, pops for 3. No good. Rebound by number 5. Na si Kina. Kina attacking the lane. No. Medyo napasama ang bagsak
Hope that is okay. Oh, tumama yung likod. And Tumama yung likod. And muntik na rin tumama yung likod ng kanyang ulo sa floor. Pero buti na lang, na-control niya yung kanyang bagsak. Yes, medyo it's a bad fall. Pero I guess, sana He's okay naman. He's okay. Pero hindi naman papabayaan ng magigiting na medics natin yan. Oo. Na laging nakaantabay sa ating mga games. So Kina will be shooting two free throws. We have a tight ball game, partner, as we get closer and closer sa ating pagtatapos ng first quarter. We only have 5 minutes or 5 seconds. And 5.9 actually. And patapos na ating first quarter pero unti-unti na rin nagpa-pile up yung mga tao sa ating venue. Yeah. Kasi talagang we are expecting a massive crowd maya-maya. And then, syempre, kung medyo mapuno na yung venue, partner, medyo pwede na rin silang manood sa ating Ako Biko online TV. And Yes. then, yun sa Facebook page ni Representative Saldico. And meron din tayong YouTube channel, ang Ako Bicol Cup YouTube channel. Pakisubscribe na rin para sa mga updates, yung mga replays nandyan, yung mga highlights. Doon natin makikita yung mga laro. Okay, and paki-share na din po sa inyong mga kaibigan. Yes, of course. Mga kamag-anak, lalong-lalo na yung mga kamag-anak natin na malayo dito ngayon sa Bicol. Yes, as we take a look, Kina misses both free throws. And then, naka-force pa ng turnover si Mira. So it's going to be Del Gallegos ball once again. And they have the opportunity to lead bago tayo magtapos sa And to ating take the first last shot. quarter. Nabitawan, makasinag, rushing, nauna. As time expires, Merong nagkaroon ng opportunity both teams to lead in this quarter. Pero hindi maayos yung pagkaka-execute ng mga plays. Anyway, dyan po nagtatapos ang ating unang quarter of action dito sa labanan ng Del Gallego versus Lupi. Ang bakbakan dito po sa District 1 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Sur. Magbabalik po kami ni... di ba? So sige. ayan, tinitingnan natin yung mga first quarter highlights natin. Ayan, si Panuelos imposing his will. Nung una pa lang, talagang yung first minutes talagang pinapakita niya. Ayan, kung pinapakita niya kung gaano siya kalakas sa ilalim. Oo. And then, on the other hand naman, para sa mga taga Del Gallego, the likes ni Joniel Sanggalang who is Oo. taking over. Kumbaga, he is a do-it-all guy, nagre-rebound, Nagpo-point. pumapasa, point guard, and then orchestrating his teammates. Talaga medyo all around din. So, yan. Tingnan natin, expect a good and quality second quarter for sure, partner. Kumbaga, isang galang yung jack of all trades ng Yes. kanyang kupunan. Yan, nakikita natin Look at that. yung mga pasa niya, Oo. ilang beses na walang adjustments na ginagawa si Lupi when on the part of ayan na, si San Juan din contributing. Yan, with a spin in the power move. Grabe. That's a great move. Mala- Isang galang. Malanoliloksin yung mga galaw na yan, partner. Oo. So mukhang magtutuloy-tuloy na tayo with our second quarter action. Again, ang labanan ng mga walang talo dito sa District 1. Ang mga nakaputi, ang mga taga Del Gallego, meron silang 1-0 na win-loss card. At ang mga naka-brown naman, ang Lupi, merong 2-0 na kartada dito po sa ating liga. Again, Kapa Morgan, kasama po si John Batsillier doing the work for you on this great Friday evening. Ayan na, San Juan rushing. San Juan flies. No good. Rebound ng taga Del Gallego. Cueto, nagmamadali. Cueto and Glory, naiwan mga kampe. Mira, at the top of the key, passes to Sanggalang. Sanggalang, slicing the defense. Kicks it out to number 4, Legaspi. Legaspi for 3, kaboom! Yun na. Yeah, that's a nice shot from way downtown. Again, yung na-notice mo, yung good ball movement on the part of Del Gallego talagang pag ginagamit nila yun, they're making their life easier to score. Ayan na, Forton sa ilalim, no good, rebound by Cueto. Sanggalang again, outlets to number 16. Mira, kicks it out. Number 9, nabitawan ni Glory ang bola. Bola mapupunta sa mga Tagalpit. Sayang, medyo ganda na ng run. Oo. Nag-turnover lang ang Del Gallego. Both teams naman are executing their plays well. Maganda yung pasahan. Yun lang sa pag-finish na ang nagkakadiferensya. May violation na natakita ang ating magigiting na referees. Ball will remain to Lupi with a
9 minutes remaining, pero intense na intense pa rin as we take a look. Yaba. Yaba kicks it out to number 28, Makasinag. Makasinag. Short on that. Out of bounds. Ball will go to Del Gallego. At hindi na nakuha doon ang rebound itong si number 15 para sa kanyang kupunan na Lupi. Sanggalang with another pass pero na-intercepted ni Fulton. Yaba all alone. Flies. Blocked by nasapal ni Sanggalang pero nakakuha ng foul kay number 4 na si Legaspi. Jomel Legaspi. Si Makasinag yung na-foul Yes, while he he follows it up after the miss. Layup. Actually, a blocked layup from behind. Makasinag with his first free throw misses the shot. Ayan na, second free throw ni Makasinag. Makasinag for the second free throw splits the charity. Ayan na, San Juan, Legaspi crossing the half-court line. Legaspi. Meron tayong whistle from the referee. Yes, I guess nakakita ng medyo, ayan, pinatanggal kay Makasinag ang kanyang necklace kasi medyo ano na nga naman, delikado nga naman, baka masabitan. Oo. And magkaroon tayo ng injury. Bawal ang anting-anting dito. Yes, bawal. Ayan na, Glory number 9. Passes to Legaspi. Legaspi humihingi ng pick kay Glory. Legaspi kicks it out to Mira. Mira with a hesitation. Passes to Legaspi. At the top of the key tray, kaboom! Yes! Christian Jomel Legaspi for 3. Nabago na yung sistema sa ngayon ng kupunan ng Del Gallego while Legaspi is inside, is doing the point at makita natin si Sanggalang pumuposte na sa ilalim. Yes. Yan, oh, what a sorry miss on the part of Lupi. San Juan for 3. No good. Rebound. Ayan na. Umi-score na, rumi-rebound na. Point guard pa. Yan si Jomel Legaspi. At siya na foul ni Makasinag Yes. while battling for the rebound. Ayan na, binalik na po. Si Layosa. Another point guard from Lupi, si Layosa. Sa Legaspi. Crossing the half-court line, passes to Glory. Legaspi again at the top of the 3 key. No good, rebound by San Juan. San Juan outlets to Yaba. Yaba wisely waits for teammates, stops and pops. No good, rebound by Sanggalang. Sanggalang dribbling, passes to Glory. Glory with a layup. Glory 2. Yes, using the glass. Yan ang tinatawag na Glory layup, partner. Oo, John Kenneth Glory layup using his right hand. Fulton, corner 3 misses. Rebound by San Juan. San Juan kicks it out to Layosa. Layosa for 3. Kaboom! Yes! Nice shot from Layosa. Yan na, medyo From the outside. nakukuha ng both teams sa kanilang mga rhythm. So talagang medyo may kumpiyansa na to take outside shots. Ayan na si Legaspi. Passes to Mira. Legaspi crosses over. Alley-oop to Glory. No good. Rebound by Fulton. Fulton nagmamadali. Naagaw ni Mira. Mira with a pull-up. No good. Rebound by San Juan. San Juan outlets to Yaba. Fulton passes to number 9. Layosa misses the shot. That's a 3 against 1 situation. Yes, Nasa Lord. advantage sana yung Lupi pero they couldn't make it. San Juan with a power move misses. But a rebound. Yan ang sinasabi ko. Yan. Good effort on the part of What a hustle by Inandan. Inandan. Yun ang mga gusto ng coaches natin, partner. Yung talaga, you're diving for the loose balls. Handang pakipagmalita ng mukha. Yun ang nabibigyan ng minuto. Kumbaga sabi nga nila, yung minutes are earned, not given. Yes. Kaya talagang once you are given the chance na makapasok sa the court, talagang ibibigay mo na yung all-out mo. In the meantime, lumabas si Glory para kay Kina for Team Del Gallego. Legaspi with a fall away. Nakakuha ng foul and Legaspi will troop to the line again for 2. Namimiesta na si Legaspi sa free throw line, partner. Napaka-aggressive nitong mamang ito with regards to offense ng sa kanyang team. Talagang kung hindi siya makaka-assist, talagang he will find a way to make a shot.
Yes. At yun na nga, nakakuha siya ng foul while trying to add another score sa kanilang kupunan. Legaspi with his last free throw. Misses the second one, rebound by Panuelos. Pumasok na ulit si Panuelos. San Juan at the top of the key. Kicks it out to Panuelos, to Yaba. Yaba for 3. No good. That's a short one. Rebound by. Yan na si Sanggalang. Outlets to Kina. Kina. 2 against Passes 1. to Legaspi. Yan ang good two-man game on the part of Del Gallego. And I guess napatawag ng timeout uli ang Lupi because alam nila tinatakbuhan na sila ng Del Gallego and medyo namamaga na rin ang Kalamangan, partner. Oo, 7-point lead na po ang Kalamangan ng Del Gallego kontra sa kanilang kalaban na mga naka-brown ang koponan ng Lupi. Yes, yan na talaga, partner. Kung nakikita nila sa ating mga TV screens talaga medyo napupuno na ang venue. Alam naman natin ang basketball talaga isa sa mga Paborito nating mga Pinoy. Pilipino, Yes. particularly nating mga Bicolano. And Yes. you said kanina that we expect a massive crowd. It's because mapapalaban yung home team, which is si Yes. Pokot mamaya sa ating game 2 ng ating doubleheader for tonight. Makakalaban naman nila yung Kabusaw. Pero maaga pa para sabihin natin yung mga yan. But anyway, para aware lang kayo that we're just having this first game sa ating doubleheader dito po sa ating Day 12 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Sur. Ayan na, si Yaba. Tumawid sa half-court line. Crossing over, Yaba. Hands off to Layosa. Layosa sizing the defense ni Mira. Layosa against Kina. Layosa with a crossover. Oh, double crossover. Spin. Passes to San Juan. San Juan for 3. Long. Legaspi. Na-intercept ni San Juan. Kina. Fakes. Passes to Panuelo. No good. Rebound by San Juan. San Juan with the spin, with the follow away. No good. Rebound na number 10 na si Ricardo Cueto. Sanggalang. Nagmamadali. Passes to Cueto. Cueto with a layup and scores for 2. Pansin mo, partner, talaga. Every time na may pagkakataon ng Del Gallego na tumakbo, talagang tinatakbo nila. Oo. I guess yun ang advantage nila dito sa Lupi, partner. They can finish it well compared sa Lupi at this point in time. Pero hinantihan naman kaagad yan ang 3-point shot. Ni Orchid. Ayan na. Turnover. On Sanggalang, medyo nagmadali siya on that sequence, kaya medyo napalakas yung pasa niya. And bola mapupunta sa Lupi. Ayan na si Layosa. Entering the half-court line, looking for his teammates. Layosa kicks it out to Yaba. Yaba humihingi ng pick, passes to Panuelos. Panuelos to Yaba. Yaba with 7 seconds remaining with a pass to San Juan. San Juan nakakuha ng foul. Yung partner, napapansin mo, ganda na sana ng depensa ng Del Gallego, pero at the last seconds ng kanyang shot clock, medyo nakakommit sila ng foul. Medyo masama yung ganon kasi all throughout the shot clock talagang maganda yung bantay mo, and then yung mga last second magkukumit ka ng fouls. At yung nakakomit pa ng foul ay isa sa mga key players ng Del Gallego, which is Joniel Sanggalang. Kaya sabi ni Coach Ben Gayanillo, bata, labas ka muna. Palitan muna kita. Medyo, Kaya right now, he's in the bench, at the bench and sitting. Pahinga muna dahil malayo pa ang ating babiyahin or ating biyahe ngayong gabing ito. medyo may full court pressure ang Lupi, and then nakaagaw sila. Yan, nakakommit ng turnover. Good defense. Very good defense. O kumbaga, good adjustment on the part of coach ng Lupi. Imposing a That's what they have to do, I guess, John, because hindi papayagan ng Lupi na lumobo yung kalamangan ng Del Gallego. So they have to stop it in any way they can, and that's the best thing is an intensified defense. gandang pasahan. Panuelos to Orkin with the end one. Ayan na, Orkin will drop to the line for his bonus free throw. Ganda. Kita mo, partner, binigay nila yung bola. Ayan, yung highlights binigay kay Panuelos in a good cut on the part of Orkin. Make
making a layup and nakakuha pa rin ng foul. So magandang depensa, mas magandang opensa Yes, para kumbaga. sa Team Lupi. Para siyempre to even the score kasi sa ngayon ay they are trailing by about 2 points lang two naman. points, 2 points lang two naman. points na because of that last sequence score. Anyway, ang Ako Bicol Cup Camarines Surleg ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Ayan, pakisabi na lang po sa inyong mga kaibigan na napapanood tayo live sa Ako Bicol Online TV at ganun din sa Facebook page mismo ni Kong Saldico. Hanapin nyo lang yung Rep Saldico at nandun, makikita nyo na live ito. Yan, ang Ako Bicol Cup. Alright, and also paki-subscribe na din po sa ating YouTube channel, Ako Bicol Cup. Yes, ayan na yung bonus free throw ni Orkin. Galing sa magandang pasa ni Panuelos. Tingnan natin kung kanya mapapasok ang kanyang bonus free throw. Orkin completes his 3-point play. Ayan na ulit yung pressure defense na ini-imply ng Lupi. Pero kalmadong naitawid ng mga taga Del Gallego. Legaspi at the top of the key three. Irons it. Layosa, nagmamadali, lumipad. Mentis, rebound ni Legaspi. Legaspi, naagaw ni Orkin. Nagmamadali si Yaba. Yaba, all alone, 4-2. And this time talagang hindi na magbimisyon. Napansin ko kasi maraming missed opportunities ang Lupi when it comes to transition plays. They have the fast break opportunities pero hindi nila na-convert into good shots. Pero yan, all alone ng dalawang magkakampi. Ayan na nga. First lead ng kanilang koponan. Yan, and back-to-back score galing kay Yaba. Ayan, medyo nahihirapan ang Del Gallego to cross this trap. Pero may pressure defense pa rin. Ayan, Legaspi slowing the tempo, passes to Kina. So yung defense ng Lupi is working well for them. Kaya sila ngayon ang nakakalamang na ng 3 puntos kontra sa Del Gallego. At 3 minutes and 11 seconds remaining sa ating second quarter. 14 seconds remaining na lalabi sa kanilang shot clock. Meron tayong substitution, partner. Papasok na si Sanggalang ulit and si number 9 na si Glory replacing Legaspi and Boral to add more firepower sa kanilang team because medyo nagte-turnover sila. And then again, early offense, instant. Magandang bunot kagad. Instant good result para sa Del Gallego with Sanggalang and Glory na kakapasok pa lang. Orkin, top of the key 3, no good. Rebound by San Juan. San Juan 4-2. Grabe talaga. Yung hustle and the power nitong power forward na si San Juan. Sanggalang, nagmamadali. Sanggalang, passes to medyo turnover. Hindi masyadong na-control ni Sanggalang Yes. yung pasa niya sa kanyang kakampi. Medyo napalakas yung pasa niya kay na Kina. Si Kina. Talagang mahirap saluhin yon on the part of Kina. San Juan against Sanggalang. San Juan na agaw. Mira with the Euro. No good. Rebound by Mira again. Number 9, Glory, nagmamadali. Glory passes to Ricardo. No good. Nakuha. No good. Ayan na, Layosa. Pamadali si Orkin. Naagaw ni Sanggalang. Sanggalang. Kina. Drop pass to Mira. Mira, 4-2, no good. Okay, so medyo sloppy basketball yung nangyari kanina. Medyo maraming turnovers. Medyo madulas yung bola, I guess. Parang ang bilis ng mga aksyon na nangyayari po dito sa labanan ng Del Gallego kontra Lupi. Both teams ay talagang tumatakbo, dumidepensa, and trying to score para makalamang kontra sa kanilang mga kalaban. Layosa intercept. What a spin. Layosa will fly for 2. At hindi na yun hinabol ni Glory dahil actually hinabol niya pero hindi niya in-attempt na depensahan pa yon dahil all alone na doon si Layosa. Kina. No good. Rebound by number 9, Glory. Glory. Put back for 2. Defensive rebound on the part of Glory. Medyo kailangan nila yon. Kasi medyo they are trailing right now. So that is a important rebound. And then Panuelos
with a sorry miss. Yaba with a floater for 2. Moses. Nice effort on the part of Moses Yaba. Just staying there, being patient na makakuha ng rebound at magkaroon ng opportunity na maibuslo ang bola para sa kanyang kupunan. Sanggalang. Passes to Mira. Mira fakes for 3. Sanggalang. To Glory. Kicks it out to Mira. Mira for 3. No good. At merong pushing foul na nakita. Nahuli partner. Si Cueto of Del Gallego. Kaya medyo maganda yung box out ng Lupi. Kaya na-force si Cueto na itulak ang kanyang bantay. Pero hindi naman siya nagreklamo. Alam niya na he committed the foul. And that's a good gesture on the part of Cueto. Yes, ayan na. Another substitution. Linabas si number 5, Kina. Pinasok ulit si San Juan. Because I guess yung leadership niya kasi medyo may pressure defense ang Lupi. So kailangan nila medyo mas stable ang pagbaba ng bola. And we are a minute to go sa ating second quarter sa laban ng Lupi at Del Gallego. Again, this is just our first header or first game ng ating double header ngayong araw na ito. Legaspi attack the defense of Lupi with the left hand. Kaso Mintes, Layosa nagmamadali with the Euro. Floater plus the foul and 1. Grabe, kung napapansin mo, partner, medyo nai-involve na yung 6-man. Kumbaga yung crowd, may mga kasama pala yung taga-Lupi dito. So talagang expect a good and exciting come second half. Kasi talagang pumupunta na yung mga tao dito sa ating venue. Pero preceded by that beautiful play from Layosa was Legaspi's attempting to score. At sa tingin niya, na-foul siya, kaya masama ang tingin sa referee. Yes, kaya yan yung kulang ng tao nung inatake ng Lupi, yung Del Gallego, kaya naka-score sila. Ayan. Hindi agad sila nakababa because of that, parang naghahanap sila ng foul. Legaspi missing the 3. Gets his offensive rebound. Passes to Ricardo Cueto, misses the shot. Maganda sanang pasa yun ni Legaspi for Cueto. Yaba in and out dribble. Yaba loses the ball. Sanggalang. Passes to Legaspi. Passes to Cueto. Cueto for 2. Troop to the line for 2. And we will have another report from Miss Barbie Floriano. Miss Barbie, come in. Natapos ang ating first quarter with an equal score, kaya sa pagpasok ng second period ay hindi na hinayaan ng Del Gallego na magka-turnovers ang Team Lupi. Kaya nagpakita na sila ng magandang depensa at napagkasunduan na magkaroon ng chemistry sa kanilang players. At napakagandang kontribusyon ang ginagawa dito ni Legaspi because all of his shootings are successful. Pero tinapatan naman ito ng Lupi with their fast breaks at takbuhan ng kanilang players. That's the latest. Back to the panel. At yun nga, tama ka, Barbie. Fast breaks, mas mabilis tumakbo for the transition play itong Lupi. Kaya sila ngayon ang nakakalamang ng 8 puntos. Ayan na, Legaspi rushing. Legaspi flies. Scores for 2. Ayan. Legaspi. There goes our second quarter action sa tapatan ng Del Gallego at Lupi. Lupi leading this ball game with the 6 points sa pagtatapos ng ating halftime. So, abangan niyo po ang ating second half dito po sa mainit na laban ng Del Gallego at Lupi. With yours truly, Kapa Morgan and John Bachiller giving you the best play-by-play action that we can give. Ito po ang Ako Bicol Cup Camarines Sur.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Once again, good evening po sa inyong lahat mga kasurog. Nagbabalik po kami ni John Bachiller, yours truly Kapa Morgan para sa ating Day 12 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Sur, ang tapatan. Actually, ang ating first game ng ating doubleheader between Lupi and Del Gallego. And so far, as we start this second half action, ito yung mga top scorers natin for Lupi. It's Layosa Aero with 12 points. Sinundan naman niya ni San Juan na mayroong 9 points. At si Yaba Moses with 6 points. Samantala, sa Del Gallego, ang top scorer natin ay si Christian Legazpi with 9 points. At si John Kenneth naman, John Kenneth Glory with 6 points.
Yan ang partner, nakaka-tres pa lang si Riego. And binawi kaagad yung number 16 na si Mira. And guess meron tayong injury na nakita si Layosa. Medyo nadulas siya kanina after challenging the shot ni Mira. Kaya paika-ika na pumunta sa bench. Yes, pero back-to-back threes galing sa ating ang both teams. Kaya medyo expect a fast-paced action game as we take a look. Si Yaba crossing the half-court line, directing traffic. Passes to Riego. Riego crosses over. Riego passes to Yaba. Fakes. Overpassing on the case of Lupi. Commits a turnover. Glory to Legaspi. Mira at the top of the key. 3. No good. This quarter is crucial for both teams. Kung sino yung makakaalagwa dito, ay sa tingin ko merong mas malaking advantage in winning or having the victory tonight. And again, a 3 para kay San Juan. Talagang medyo namamagana talaga ang kalamangan ng Lupi. Mira fakes. Baseline move. Passes to Glory. Glory fumbles the ball with a floater for 2. 43-37. Lamang po ng 6 na puntos ang Lupi. Yaba gives it up to Riego. Riego again for 3. Back-to-back threes for Riego. Grabe. What a confidence na ipinapakita ni Riego, shooting those threes for Lupi. Legaspi with the fake. Legaspi was fouled by number 2. Na si Nandan. Si Neovan Indan commits his first personal foul. And first team foul on the part of Lupi. Sanggalang loses the ball. Medyo napalakas yung pasa ni number 6 na si Sherwin Bural. Medyo malapit pero medyo malakas talaga. So he commits a turnover. At saka nandun yung number 30 ng Lupi na si Riego. Panuelos with the inside shot, no good. Rebound by Borjal. Natamaan sa ulo ni Borjal. Si Inandan, medyo napakamot si Inandan nung naandayan ng siko ang kanyang ulo. Ayan na, Riego again attacking the defense of Del Gallego. Grabe yung batang to talagang. Once he got the ball, talagang he will troop to the line. Talagang atakin niya yung basket for 2. There's only one thing in his mind at this very moment. It is to score. Yes. Ayan na si San Juan. Fakes for 3. Attempts for 3. No good. Riego trying to save the ball, pero merong nakitang foul ang referee. Nahuli si Sanggalang. Medyo yung mga technique na medyo lulusot minsan, pero di lumusot ngayon sa parte ng ating magigiling na referees. Yan na, Riego again for 3. No good. Rebound by San Juan. Passes to Panuelos. Power move and 1. And kita mo yung intensity partner. Yes! After making those power shots, talaga he is very pumped up. May pa-end 1 yan. Ayan, partner, tingnan natin yung highlight with the foul sa ulo. Sabay sigaw at napasuntok sa ere. Number 13, ayan ulit. Yan, Panuelos using the board. Grabe yung katawan. Power layup ay talagang necessary in this ball game right now for his team. Yun lang. Now Mintis, rebound by Glory. Glory outlets to Mira. Mira passes to Borjal with the lefty layup. No good. Sayang ang gandang layup pero medyo nagmintis lang. Good pa sana pero di lang na-convert ni Borjal ang kanyang tira. Kanina sa mga unang quarters, the first and second quarter, hirap yung mga Tagalupi in the transition plays. Pero ngayon, as we start the second half, mukhang mas nahihirapan na sa transition itong mga taga Del Gallego. Yan na, Yaba. Again, Panuelos, Yaba, fakes, Yaba. Nahuli. Si Ricardo Cueto, nakalabas yung tuhod. Inilabas talaga yung tuhod. Kita. Minsan sa gigil mo na makadepensa, parang nagiging instinct sa'yo na may umusli sa katawan mo para ma-extend yung defense mo. Pero siyempre, hindi po pwede yon sa mga referees natin. Kagaya ng inusli mo yung tuhod mo.
with a driving opponent. Masyadong maaga, penalty na ang Del Gallego. Grabe, no? And merong may injury pa rin tayo na nakita na umiika-ika si Cueto because Cueto pabalik. Yun yung na nga tuhod siguro. niya, yung tuhod niya. Medyo nagkatamaan sila. Double black eye on the part of Cueto. Foul na siya. And nasaktan pa. And si Yaba, nakita natin umi-score. So talagang medyo double black eye. And I guess yan na. Sanggalang. Handoff. Big handoff. Kicks it out to number Mira. With the top of the key jumper. Grabe. Good shot. Grabe. Haba, talon, lakas ng talon, haba ng mga galamay. So talagang easily he can see the ring to take a shot. Yaba, one-on-one against Legazpi. Yaba. Baseline move. Was fouled by number 5. Talagang bola. Usually ganun naman talaga. Pag talaga naka-foul ka, medyo sinasabi mo sa mga referee, all ball ref, pero gigil na kasi ang mga taga Del Gallego to have an intensified defense. Kaya lang napapaul sila. And right now we have Miss Barbie Floriano once again with the assistant coach ng Team Lupi. Ayan, so Miss Barbie, take it away please. Kasama ko po ngayon si Coach Nolly Panuelos of Team Lupi. So good evening po, Coach. Leading ang Team Lupi sa ngayon. Magme-maintain na lang po ba kayo or may gagawin pa po kayong adjustment sa susunod na quarter? Yes, i-maintain lang namin ang aming game plan. Most especially sa defense namin, talagang ini-intensify namin yung defense to get hold ng aming lamang. So, yun ang aming game plan. So, ngayon naman po, take your moment para batiin at i-shout out ang supporters ng Lupi. Yes, nagpapasalamat ako lalong-lalo na sa aming butihing mayor na si Mayor Lilian Gagay Matamorosa sa kanyang walang sawang pagsuporta sa aming team kasama ang kanyang council sa pamumuno ng aming Vice Mayor na si Noel Agravante. Pati na rin po sa mga family and friends ng aming team members na siya pong laging nakasuporta sa amin saan man kami maglaro, kasama sila lagi. Kaya ayun, nagkakaroon kami ng magandang buhay para sa laro. So, thank you so much po, Coach Nolly. At ngayon po, pwede ka na pong bumalik sa inyong bench. That's the latest. Back to the panel. Yes, maraming salamat, Miss Barbie Floriano at ang assistant coach ng Team Lupi na si Coach Nolly. And sabi nga niya, i-maintain na lang nila yung kanilang lead by ganun pa rin, intensified defense na talagang yun ang nag-materialize para sa kanilang kupunan sa middle part ng second quarter kanina. Kaya ngayon, sila yung nag-e-enjoy ng kalamangan kontra Del Gallego. What an eye in the sky play. Sanggalang to number 5. Glory. Talagang yung connection ng Sanggalang and Glory talagang medyo making wonders para sa Team Del Gallego. And Pañuelos kicks it out to San Juan. San Juan sizing the defense ni Mira. Naagaw. Nakuha pa rin ni San Juan. San Juan fumbles the ball. Nakuha ni Legazpi. Legazpi nagmamadali. Lumipad. Umi-score. And 1 plus the foul. Grabe talaga. Itong si Legazpi, pag nasa loob ng court talaga, he is taking it all. Good defense and better offense pa rin para kay Legazpi. Makikita natin na talagang intense ang depensa ng mga naka-brown, which is Lupi. Pero during that play, that transition play, ay talagang intense din yung opensa nitong si Legazpi. Talagang kaya nandun yung urgency na makascore during that play. With 5 minutes and 57 seconds remaining, nalalabi sa ating third quarter lamang. Ang lamang na lang ang Lupi ng 3. Medyo ayan, kaya ngayon meron tayong timeout and for both teams to huddle up and make some adjustments pa rin on the part of Lupi. Siguro i-remind sila ng coach nila na ganun pa rin yung intensified defense natin ang ating paganahin dahil it will lead us to an intensified offense. While samantala sa Del Gallego naman, sa tingin ko, ang gusto nila malagpasan yung ipinapakitang matinding depensa nitong mga taga-Lupi. Yes, partner, may napapansin ka ba? Sa team ng Lupi, halos pare-pareho talaga ang kanilang sapatos. Siyempre, handog atin at bigay yan ng Bicol Party List talaga para sa mga players. Tingnan mo naman, pare-pareho. Oo, halos mga sapatos. Oo, 4 sa kanila ang merong mga kaparehas sa sapatos.
Ibang klase talaga ang Ako Bicol Cup. Ayan na. Si Panuelos humihingi sa post. Layosa. At the top of the key, binigyan ni Panuelos ng pick. Layosa misses the shot pero air balls. Ball will go to Del Gallego. Sayang, magandang tira. Hindi lang na-convert. Siguro nandun na yung fatigue, yung pagod dahil sa heavy defense nila na yung tirang yun ni Layosa na used to be na nakakonvert niya. Pero sa ngayon, nag-short siya. San Juan, outlets to Riego. Riego, rushing, alley-oop. Riego, kicks it out to Layosa, intercepted. Legazpi against San Juan. Legazpi, nabitawan, pero pumasok pa rin ang shot! Yes, nauna yung katawan. Pero nabitawan yung bola, pero again, na-convert pa rin niya yung tira. He almost lost the ball, pero nandun pa rin yung composure niya na talagang ititira ko to kahit ano mangyari. Eh, nagresulta naman yun ng maganda. San Juan, for 3, kaboom! Grabe, ayan na. Medyo maganda na ang laro talaga natin. It's just a 4-point lead by Lupi over Del Gallego. Legazpi again with the rebound. Orki, nagmamadali. Passes to Layosa. 4-2! Walang nagawa doon si Sanggalang because he is in foul trouble. And he is all alone. All alone in that sequence. Tatlo yung kalaban niya. Kaya hinayaan niya na lang na makapunto si Layosa. Sanggalang, outlets to Mira. Mira with the jab, with the Euro. Floater for goal. Grabe, very cool. And very calm talaga si Mira sa mga ganong tira. Parang natulala doon yung depensa at hindi nakagalaw. Hindi nga pala Euro step, Pinoy step pala ngayon ang tawag daw doon. Kasi Decolog Panuelos, exit out to Layosa. Layosa attacking, what a Euro! Yun! Gandang Euro step yun. Yun pala talaga yung Euro step. Grabe, and listen to the crowd roar. As nakikita natin, medyo nagsasagutan ang ating mga fans ng both municipalities just to cheer sa kanilang mga kupunan. And I guess that's it for Sanggalang. After that foul, diretso sa bench at umupo dahil alam niya na yun na ang katapusan para sa kanya sa laban na ito. Very early pa sana, no? This is only the third quarter and then sayang, he is a vital part naman ng Team Gallego. So, I guess double time nito si Legazpi. Napasabit siya doon ni Layosa with that step through layup. Layosa makes his 2-5. Ayan na, bagong muka para sa Team Lupi, si Furton. Pumasok to add a size. Ayan na kagad, San Juan intercepts the ball. San Juan with a power move for 2. Iba ang ipinapakitang opensa ngayon. Matapos ang napakagandang depensa, ay iba naman ang opensa ngayon ng mga taga-Lupi. That's why they're leading by 8, partner. 59-51. Kung napapansin mo, partner, every bunot ni coach on the part of Lupi, talagang he will contribute o kaya nagko-contribute lahat ng pinapasok niya. So maganda yung bench nila. O siguro maganda lang talaga yung rotation ay ginagawa ng coach. Ganun yung mga players na instant na pinasok tapos maka-score. Yun na nakakapogi sa mga coaches ngayon, partner. As a coach talaga kailangan mo na kilala mo yung mga players mo. Hindi yes, of course. Kilala, kundi alam mo yung kapabilidad nila. Alam mo, para malaman mo kung saan mo sila ipapasok. Yes, ayan. As we take a look, some pretty faces sa ating venue, partner. Medyo dumadami at dumadami na. Pati dun sa labas. Medyo both ends of the court, medyo nagpapile up na yung mga tao just to watch and witness the game between Lupi and Del Gallego. Naku, kung wala tayong mga harang na ginawa dito sa court, siguro punong-puno tayo ngayon dito. Yes, yan na. Mira kicks it out to Glory. Glory with the short stab. No good. Rebound by Mira and was fouled by Orkin. Talagang medyo Yugay pala may pumasok sa atin sa Del Gallego, si number 12 na si Jeffrey James Motos inbounding the ball, passes to Legazpi. Legazpi kicks it out to Mira with a corner 3. No good. Rebound by Orkin. Orkin nagmamadali. Orkin medyo na foul ni number 5 na si Kina. Makikita natin na talagang gigil na rin itong Del Gallego to score and to defend.
Kaya lang, yon na mas mabilis yung mga naka-brown. And right now, Orkin is in the free throw line after that foul. Orkin makes his first free throw. Much to the light of the fans ng Lupi. Talagang cheering once na makascore ang kanilang kupunan. Yan na si Orkin with the last shot ng kanyang free throw. Misses the shot, rebound by Glory. Glory passes to Legaspi. Legaspi nagmamadali again. Legaspi nakakuha ng foul kay number 30. Pero talagang na-impress ako sa pinapakitang depensa nitong Lupi dahil ang bilis nilang dumepensa sa transition. Yes, of course. Talaga medyo din talaga. They are destined na talaga, I guess, medyo defensive style talaga ang Lupi. Kasi nakita natin, ang bagong mukha si number 12. Nasa charity line. Ay, I guess si Legaspi pala. I'm sorry. Legaspi with the last free throw. Pasok yan kahit medyo may mga distractions pa. Galing sa crowd ng Lupi. Layosa. Entering the half-court line, looking for his teammates. Layosa with a crossover. Wow! And the layup. Grabe naman yun, partner. What a sensational move by Layosa there. Grabe. From that beautiful crossover, partner. Yes, tingnan natin isang replay naman dyan. Direct na ating crossover. Plus yung lipad. Grabe talaga. Grabe yung attacking yun. Grabe talaga. Good move on the part of Layosa. Meron tayo atang coaches challenge. Titingnan nila kung saan napunta. Ay, sino ang magkukumit ng ng turnover. Ganyan ka-high-tech ngayon, partner, ang ating basketball. Talagang kita na lahat. May mga replays, kaya hindi mo na pwedeng gawin yung mga unnecessary movements or mga unnecessary na di dapat gawin para sa court kasi andyan na yung mga cameras and all. So, yun na nga. At maganda na meron tayong tinatawag na sa ngayon na coaches challenge. Correct the calls naman kahit pa paano talaga. Hindi, kagaya na yan. Yung tawag napunta, kumabor sa Del Gallego. It could have been the other way around. Kaya lang, because of that coaches challenge, inabago yung call ng referee. Legaspi, binigyan na pick ni Motos. Legaspi attacking the defense with the left hand. No good. And nakuha pa rin nila yung bola. And the ball will remain to Del Gallego with 14 seconds on their shot clock with 2 minutes and 42 seconds. Ayan na. Legaspi with the undercourt stab with a sorry miss. Orkin nagmamadali. Binigay kay Fulton. Fulton rumaragasa. Fulton umangat. Lumayap. No good. Rebound again by Fulton. Passes to Layosa. Layosa with a hesitation. With the spin. Yun lang nasapal ni Mira. And sinabi niya, not in my house this time. Talaga. Not this time, sabi ng depensa. Ni Mira. Grabe naman, partner. Kita mo yung spin with the floater. Pero talagang naabangan na ni Mira. Kaya sabi niya, not in my house, partner. That could have been another sensational play for Layosa. Pero talagang intense na din ang depensa nitong mga taga Del Gallego, itong mga nakaputi. Dahil malapit nang matapos po ang ating third quarter at they're still trailing by 9 at this point in time. So mahalaga na mabago nila yung sitwasyon ngayon. And partner, may magic bunot ang Del Gallego, number 14, si Bolago. Siguro, coaches yan na si Mira with a fake. Mira, natapikan ni Fulton. Medyo nagbabalasa na si coach ng si Del Gallego na si Ben Gallanillo. Because of the absence ni Sanggalang. Mira again for 3. No good. Rebound by number 24 na si Orkin. Orkin to Yaba. Orkin lobs it to Fulton. Fulton with a power move. Medyo nadulas. Swinerte pa. At nada pa si Mira. Medyo aksidenteng na trip. Foul number 16,
Grabe, kita mo naman partner, yung size. Dapat ni Forton, kung ikaw partner, sasalubungin mo ba yung mga ganyan? Pagdadalawang isip ako, partner. And ayan na. Mahirap na. Baka mawala ako sa sarili ko pagka tumama sa akin yung mamang yan. Oo, kasi tingnan mo naman sa lapad at siguro sa lakas nitong si Forton, talagang he is imposing his will inside. And then pag hindi naman na-convert, sure ball naman na nasa free throw tong player na to. Ang isa sa maganda kay Fortun, kahit ganyan siya kalaki, talagang mabilis siya. At makikita natin yes, na... kumbaga agile siya. Agile siya. Tingnan natin kung gaano siya ka-agile, kung talaga meron din siyang free throw. Aba, yun. Sorry partner, nabati ko ata. sa tingin ko meron siyang tira. Yes. Nag-fail lang siya dito sa... Nabati ko, di ko na nga papansinin partner. Tirang to. Pero let's see kung papasok itong pangalawa. Wala pa rin. Same result. Yes. Pero I guess naman, babawi yan mamaya. 62-53. Again, it's a 9-point lead by Lupi kontra Del Gallego at a minute and 53 seconds remaining sa ating third quarter action. Ayan na. May pressure defense ulit na ina-apply ang Lupi. Kina. Bolago. Passes to Kina with a foul. Nakakuha ng foul kay number 2 na si Inandan. I think that's the good thing that they should do itong Del Gallego. They must attack the basket. Yes, alam naman natin si number 5, si Kina. Once he got the ball, talagang he is in attack mode lagi. Kumbaga, he is very aggressive talaga when it comes to defense. Kaya medyo nung patapos na yung oras, binigay nila kay Kina. And sabi nila, bahala ka na. And then, ayan, ito yung result. He will troop to the line for 2. Wag na muna silang mag-gamble sa mga 3-point shots attempts. Magandang gawin sa tingin ko ay yun nga, umatake sila, papasok sa basket at makatira ng mga high percentage shot at makasungkit pa ng fouls. Layosa gives it up to Forton. Forton all alone with the layup and the score. Natulog si Legaspi doon. Good recognition kay Layosa, finding his teammate na si Forton with all alone 2. Yan na si Kina in attack mode again. Bumangga kay Forton. Giba! Pero natawagan ng foul si Forton. Sabi ni Forton, nakatayo lang ako. At walang gumalaw, pero natawagan pa rin ng ating lady referee. Magiting na lady up. Medyo bagsak pa rin si Kina after that collision with Fortun. Sa tingin ko parang tumayo lang talaga din si Fortun. Pero siyempre iba yung nakita ng referee. Kala ko sasabihin mo partner, iba pa rin yung bato pag binangga. pwede. Medyo hindi pa rin. It's a bad sign para sa Del Gallego kasi alam naman natin si Kina is one of the notable players or yung gumagawa sa Del Gallego. So baka masaktan talaga. Medyo wala na si Sanggalang and ngayon baka... Mahirap na kung mawala pa si Kina sa lineup nila ngayon. Yes, talaga medyo hindi maganda. Medyo sa tingin natin nasaktan talaga itong si Kina. Oo. Matapos bumangga kay Fortun. Yes, grimacing in pain right now. He's holding his head. But he's being assisted by our medical team or ating our equipped medical team talaga. Kumbaga they are kumbaga specialization nila yung mga ganun talaga. Yung sports medicine talagang medyo kudos to the medical team ng Ako Bicol Cup. So instead of Kino or Kida, it will be Cueta who will be Cueto will troop to the line, throwing the free throws for his teammates. Linililisan lang yung ating floor dahil sa mga pawis na dulot ng paghiga ni Kina kanina. Ayun na, yung ating crowd is involved. Padami ng ang crowd natin dito. Sa si Pokot. Cueto misses his first. Talagang ayan. So, kailangan nilang makapuntos
in any way they can. Lalo na sa mga free throw opportunities. Pero sayang lang at na-miss ni Fortun yung dalawang free throws partner. I mean ni Cueto. Ayan na, Layosa. Hindi ng pick. Binigay kay Fortun. Turnover. Turnover the part of Lupi. Lupi, Ball will go to Del Gallego with 1 minute and 1 seconds. Nalalabi sa ating third quarter. Quarter, it's 53-64. Pabor pa rin sa Lupi. Pero may tsansa ang Del Gallego ngayon na matapisan ng Kalamangan in this possession. Titingnan natin. And yes! Grabe. Mina is taking over right now because talagang sa absence sa kanyang mga kambi and medyo pagod na rin si Legaspi. Oo, somebody has to step up from Del Gallego. Fortun pounding his way. Nakakuha ng foul kay Glory. Grabe yung Fortun talaga. Partner. Nangangalabaw. Talagang yung mukha niya, partner, and yung body language niya talaga. He will attack the paint kung kahit sino ko pa sumalubong. Sasagasaan kita. And Fortun will troop to the line for 2. Ayan na, partner. Di ko na natin. Pumasok, partner. Sabi ko sa'yo, may tira naman yan eh. You can tell sa form pa lang ng free throw shooting kung medyo may percentage din sa free throw. Pero yung binati natin, hindi na naman pumasok. Pero he made the first one. Yes. And a pushing foul was called. It's a 10-point lead for Lupi at 36.7 remaining sa ating third quarter. And I guess both teams na are now in the penalty. So free throws para kay number 10, Ricardo Cueto. Ricardo Cueto makes his first. Ayan, kailangan bumawi dito si Cueto after missing those previous 2 free throws kanina. Cueto. Short on the second try. Orkin attacking the defense. Floater. No good with a tip-in. Rebound by Cueto. Cueto outlets to Legaspi with the spin. Legaspi with a power move. No good. Rebound by Orkin. Orkin attacking the depth with the left hand. No good. Nakuha ni Glory. Pinasa kay Cueto. Cueto attacks. Scores! And yes! And now with 4 seconds remaining, Layosa rushing. Layosa stops. Pops for 3. No good. And that ends our third quarter with a score of 65-58 in favor of Lupi. Magbabalik po kami. Diyan lamang po kayo. Fourth quarter action. Susunod na dito sa Ako Bicol Cup Camarines Sur. Yes, nagbabalik po kami ni John Bachelier, Kapa Morgan, dito po sa fourth and final quarter ng ating Lupi Del Gallego match-up sa ating first game ng ating Day 12 Ako Bicol Cup Camarines Sur. Yes,
Ayan na. This is the fourth quarter. I guess talagang pukpok na tayo dito. And as we take a look, number 9, si Glory with a pull-up shot. Talagang ball movement is made talaga. And will lead to a good offense. Ayan na, si San Juan entering the game with the top of the key 3 misses. San Juan again, open. Passes to Riego. Riego for 2. No good. Rebound by Cueto. Cueto rushing to Glory. Glory flies, scores for 2. That's a glorious shot from Glory. Grabe, partner. Del Gallego right now is in attack mode. Talagang with the kind of defense that they're having, talagang ina-atake nila once na mag-commit ang turnover ng kalaban. Layosa kicks it out to Riego. Riego open for 3. No good. Rebound by Glory. Glory nagmamadali. Binigay kay Bolago. Bolago wisely waits for his teammates. Number 16, Mira for 3. No good. Yes, almost but not quite. Yes. They're just trailing by 3. 65-62. Panuelos with a floater for 2. Ayan na. Medyo fresh coming off the bench. Partner si Panuelos, medyo pinagpahinga. So ayan, imposing his will talaga is Panuelos. Bolago kicks it out to San Legazpi. Legazpi for 3. No good. Rebound, nakakuha ni San Juan. San Juan outlets to Layosa. Layosa flies. Nakakuha ng foul. A good foul na binigay ni Bolago. Si Jorlan Bolago. Medyo marami-rami na rin ang minutes ni Bolago, partner. Yes. Kasi he is steady when it comes sa point guard position sa Del Gallego because of the absence nga ni Sanggalang and na-injured na si Kina. So yan ang disadvantage on the part of Del Gallego. They're trailing this time by 5 points and wala yung mga key players nila. Sanggalang was fouled out while si Kina, as early as third quarter, partner fouled out na kaagad. Si Kina naman nagkaroon ng injury earlier. And there is Bolago to the rescue. Ayan, Amira na agaw ni Riego. San Juan. Bad pass from San Juan to Layosa. Yes, medyo hindi pa naka-establish na position si Layosa. Hinandoff, medyo sumobra yung pasa. Ayan na si Layosa, papalitan ni Yaba. Magpapahingin muna. Ayan na si Bolago. Passes to Glory, kicks it out to Legazpi. Legazpi against Yaba. Legazpi with a jab. Mira with a fake. Mira, pull up and under. Yon, muntik na makapasok, partner. Yeah, nice move on the part of Mira. And nice attempt. Kailangan talaga you have to get closer to the basket. Yes, ayan na. To gain that high percentage spot. As Mira takes his first free throw, pasok yan. And ayan na. Then of course, na lumalapit. Nakakuha ng foul. So Mira making those 2 free throws. Ayan, 4 na naman po ang kalamangan ng Lupi. 4 na lang. Yaba against Bolago. Yaba hesitates. Yaba binigyan ng pick ni Panuelos. Yaba binigay kay Panuelos to San Juan. San Juan. 10 seconds. They have to shoot. Inandan attacking the defense of Del Gallego. No good. Rebound by Legazpi. Legazpi to Mira. Mira nagmamadali. Mira with a floater. No good. Rebound by Panuelos. Panuelos kicks it out to Indanan. Indanan. Bad pass on Indanan. Medyo di nagustuhan ni Coach ng Lupi. Oo. Si Indanan at ayan na, naging result na partner. Sa magic pass. Pinalitan siya. Ano bang nangyari, bata? At ganun yung pasa mo. Ayan na, case of medyo na-excite lang. Medyo na-excite. Ayan na. That could have been a highlight. Ayan na si Orkin entering. Ganda. Nice play from Yaba to Orkin. Kumbaga medyo hindi pa nakapag-set ng depensa ang Del Gallego kaya inatake kagad ng Team Lupi. Balik sa 6 na puntos ang kalamangan for Lupi. Yan. Legazpi with a crossover against Yaba. Legazpi with a pull-up. No good. Yaba collects the rebound. Yaba looking for his teammates. Yaba with a crossover. Yaba with a Pinoy step and the 2. Grabe.
Grabe partner. That's a great move from Yaba. Partner, napapansin ko kay Yaba once he is dribbling the ball. Yung mata niya talagang tinitingnan. Ayan, tingnan mo. Talagang hinahanap niya kanyang mga teammates. And nakita niya talaga siguro may depensa. Kaya tinira niya na lang. Gandang Pinoy step yon. May opportunity siya to shoot for himself. Kaya tinira yun, niya na. successful naman yung layup na yon after that step-through move from Yaba. And once again, magandang gabi po sa lahat ng nanonood sa ating Facebook Live. Oo, napapanood po tayo sa Ako Bicol Online TV at sa Facebook page ni Congressman Saldico. Representative Saldico. Yes, speaking of nanonood partner, nag-chat sa akin ang ating butihing commissioner na si Lloyd Rivera na nanonood sa ating Facebook Live. Talagang is all out support sa ating liga. Magandang gabi sa iyo. Maraming salamat sa iyo, Sir. Commissioner Lloyd Rivera and company. Ayan na. Legaspi. Kicks it out to Cueto. Cueto with a floater. With a back shot. Grabe. Sukat na sukat partner. Ang floater talagang ginamit ang board. Ayan na. San Juan against Mira. San Juan. 6-point lead for Lupin. Orkin misses the shot. Borjal. Outlets to Legaspi but intercepted. Yon. Muntik nang maagaw yun San Juan. And muntik na rin matamaan ang ating mga technical committee na si Joey. Muntik na rin tayong tamaan ng bola dito. Yes. Ang Ako Bicol Cup Camarines Sur ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na nasurog pa. Yun, dito po tayo, live na live sa Sipokot covered court. Cueto against Panuelos. Cueto, binangga si Panuelos. Sapa lang inabot. Ayan na. Riego with a layup. No good. Rebound by Orkin. Up and under. Blast the foul. And one. Sorry. Nice effort on the part of Orkin. But sorry miss, pero buti na lang andyan ang kanyang masipag. Nakakampi na si Orkin. And a bonus free throw para kay Orkin. Chance na mapalaki ulit ang lamang ng Lupi over Del Gallego. And Orkin misses the shot. Borjal with the rebound. Borjal gives it up to Cueto. Passes to Legaspi. Legaspi against Riego. Legaspi. Iniwasan ang depensa ni Panuelos. 4-2. Grabe. Cool na cool si Legaspi. Natudala yung depensa doon kay Legaspi. Ayan na si Yaba against Legaspi. Yaba humingi ng pick. Nasapok sa muka. And medyo walang itinawag na foul ang referee. Medyo pero nakita natin na talagang tumama yung palad ni Legaspi kay Yaba. We'll see kung ano ang magiging desisyon ng ating mga officials after that situation kanina. Yan yung mga referees natin na nag-uusap along with our technical head na si Coach Paulo. Is very on hand pagdating sa mga games natin. And siya pa yung ating arena announcer. Yes, talaga, oo. Medyo talaga hands-on ang ating kaibigan. Ayan, si Coach Paulo. Balik na siya sa mikropono. Double compensation. Yes. Kumbaga, it's a normal thing naman yung kanina, hindi natawagan. Those situations nangyayari talaga. So talaga, kumbaga sabi nga nila, it doesn't necessarily mean na tinamaan ka o nasaktan ka, mayroong foul na matatawag sa'yo. Oo, pero ayan. Good shot! Layosa. What a nice fall-away shot from Layosa. Ayan na. Meron tayong 5 minutes and 25 seconds na nalalabi sa ating uling yugto. Ayan na si Glory attacking the defense of Orkin. Glory plus the foul and one. Medyo pagod na yung mga taga-Lupi. Magandang tira sa Lupi. Magandang tira din sa Del Gallego. Ayan na
iniwasang binangga si Orkin. Ni Glory, lakas ng katawan nun. Medyo... That's the quality of basketball action we're having here sa laban ng Del Gallego at ng Lupi. Glory makes his bonus free throw. So ayan, 5-point lead na lang na naman ang kalamangan ng Lupi. Pero nasa kanila ang bola. Yeah, Layosa against Mira. Layosa with the crossover, with the pump. Block ni Boral, pero nakakita ng foul ang ating referees. Medyo hindi nagustuhan ni Boral ang tawag ng ating mga referees. Nagre-reklamo siya, pero I guess Layosa will head to the line for his 2 free throws. Layosa is our leading scorer. Yes, very aggressive kasi itong batang to eh. Kasi with his size, he is advantage pagdating sa mga point guard kasi mabilis na, malaki pa. And he has a steady outside shooting pa. Medyo complete player ang batang to. Buti hindi ko nabati at pumasok kanyang free throws. Ayan na si Legaspi crossing the half-court line against Layosa. Legaspi with a crossover against Layosa again. Gives it up to Cueto. Legaspi for 3. No good. Rebound ni Glory. Glory with the short stop. Misses the shot. Cueto, foul by number 13 na si Panuelos. Sabi niya nakataas pero nakita ng referees. Medyo binaba yung kamay so natawagan ng foul. Cueto couldn't make the putback. At gaya na nasabi ni partner, nakasungkit ng foul. Kaya he will jump to the line. Important free throw shots. This is for Del Gallego. Sorry miss again sa Del Gallego kasi umahabol sila. Time is not on their side na for today kasi 4 minutes na lang ang lalalabi and they are trailing by 7 points. So they must convert those free throws na binibigay sa kanila. And then narinig tayo ni Cueto, pinasok ang kanyang second free throw. Yun ang kailangan na talagang strengthen mo yung free throw shots mo kung ikaw yung tipong player na madalas na napapaul. Layosa hesitates. Good pass on the part of Layosa to San Juan, but San Juan misses the shot. Orkin, Layosa for 3. No good. Rebound by Orkin, all alone for 2. And medyo namumulikat na siya at pinagpag niya lang. Ayan na si Cueto, intercepted by Layosa. Layosa flies, hangs, yes! Scores! Grabe. Ayan na. Great action we're having here. Lumobo na ulit ang kalamangan ng Lupi. Mira for 3. No good. Rebound by Layosa. Layosa. Outlets to Yaba. To Orkin. Layup. 2 points. And listen to the crowd roar as Gallego takes a timeout. At mukhang nagka-cramps na itong si Orkin pero he still can make those kind of shots. Pagpag lang daw, partner. Ayan, partner, mo. Grabe. Look at that hanging shot. Grabe. Hanging in the air is Layosa. Grabe, partner talaga. Yung body control, yung lakas. Ayan na, si Orkina. Ayan, itong si Orkina naman, isa sa matatawag natin na yung, anong tawag doon? Garbage collector. Yes, kung nasa ng bola, nandun si he cleanses the mess of his teammates. Mga missed shots, nandun siya to put it back. Kaya si Orkin talagang kahit talagang medyo may iniinda na siya. Ayan, makikita mo, talagang painit ng aksyon dito sa loob ng Sipokot covered court. Ayan, lahat merong pamaypay. Ganun naman tayo talaga, ganun ka-fanatiko ang mga Pilipino, especially yung mga Bicolanos when it comes to basketball. Kahit mainit pa yan, basta kanilang mga lugar ang sinusuportahan, pupunta at pupunta yan. And lalong-lalo na ang ating second game. Our host team is about to play later sa ating second game. With 3 minutes and 46 seconds remaining in the fourth quarter, the score is 72-84 in favor of Lupi. Again, ano kaya ang adjustments ang binigay ni Del Gallego? Ayan na, one adjustment is pinasok si Bulago, a steady point guard
Gives it up to Legaspi. Legaspi against Layosa, crossing over to Mina. Mina with the Pinoy step, layup. Merong whistle. 84-72, so it's a 12-point lead. 3 minutes. Yeah, 3 minutes and 35 seconds remaining sa ating ball game. Abangan nyo mamaya yung Kabusaw at ang home team na si Pokot. Ayan na naman, Layosa is running. Layosa flies. No good. Good defense on the part of Bolona. Duty foul. Hello, partner. Medyo I'm impressed with this number 14 guy from Del Gallego na si Bolona. Kasi he is very steady, orchestrating his play para sa Del Gallego. And now is talagang trooping back to defense para lang malin lang ang tira ni Layosa. Maganda yung contribution ni Bulago. Even is not scoring, pero yung presence niya talagang ramdam. Ayan na, Orkin. No good. Ayan na, Bulago. Out to Legaspi. Kung wala siya dun sa depensa ngayon, malamang na-shoot yun for Lupi. Yaba with the pass. Fake. Orkin misses again. Yaba with a floater. Look it. Orkin misses because of Bulago once again. Makulit sa depensa. Ayan na, si Bulago. Gives it up to Legaspi. Legaspi, kinakausap ang kanyang coach. Crossing the half-court line. Legaspi. Takes it out to Mira. Mira with a corner three. Yes! Yes, they have to double up. Kasi 2 minutes and 35 seconds na nalalabi. Lamang pa ng 11 points ang Lupi. Kaya si Layosa wasting clock. Gives it up to San Juan. San Juan directing his teammates. San Juan at the top of the key. Gives it up to Yaba. Yaba with a crossover. Yaba kicks it out to Orkin for 3. No good. Rebound by Legaspi. Legaspi nagmamadali. Naagaw ni San Juan. San Juan attacking. Orkin with a fall away. This is the shot. Panuelos with offensive rebound. Misses again. And Orkin with the post back. Orkin putting it back after the miss of his teammate. Ayan na. Glory all alone for 2. And I guess a case of cramps para sa masipag na si number 13 na si Panuelos. Yeah, we have one man down sa koponan ng Lupi dahil nagka-cramps na. Napansin natin na talagang hindi na siya nakababa kanina. Hawak-hawak na yan yung kanyang mga binti. Kaya ayan, medyo I guess yung fatigue factor na rin, and then siguro yung weather na meron tayo ngayon kasi sobrang init, so talagang medyo. Pero early this afternoon inulan tayo dito sa Sipokot. Yes, yung ano yun, blessing na bigay. Oo. Parang diniligan lang tayo. Oo. With 1 minute and 49 seconds remaining sa ating huling yugto. Hold on to your seats dahil talagang napaka-exciting na ating ball game at minute and 46 seconds remaining. Lamang pa rin ng 11 points itong Lupi kontra Del Gallego. Grabe. Ayan na. San Juan, corner 3. No good. Rebound by Legaspi. Outlets to Mira. Intercepted by Orkin. Grabe talaga itong si Orkin, partner. Kung nasaan ang bola, nandun siya. Nandun siya. Nagka-cramps na din yan, pero talagang hindi siya padadaig sa nararamdaman niya. San Juan with a, wow, grabe. That's a nice drive from Legaspi. Yan na si Yaba, intercepted by number 8 na si Sarmiento. Meron Legaspi pang chance. again with a crossover. Meron pang chance ang Legaspi. Gallego. Ayan na naman. To interrupt the ball is Orkin. Grabe. With 15 seconds remaining. It's only a 9-point lead for Lupi. Napatawag sila ng timeout, partner. Again, siguro adjustments because they need to score sa pagbabalik nila. Because it's not safe. Kumbaga, once na hindi pa nagbabuzzer para sa huling segundo, it's anybody's ball game, partner. Yes. We still can't tell kung sino ang mananalo sa game na ito. Dahil it's just a 9-point lead. Although panipis na ng panipis yung oras,
We're under 2 minutes. Pero mapupunta sa mga taga Del Gallego pa rin ang bola, kaya they have the opportunity na matapisan pa itong 9 na puntos na kalamangan ng Lupi. We will see kung anong gagawin ng mga taga Del Gallego after the timeout. Legaspi for 3. Makes it. Ayan na. It's just a 6-point lead with 1 minute remaining. It's very manageable. Orkin, good pass to Fulton. Susan 1. Case of overpassing. Grabe, sayang. Good recognition sana pero dapat tinira na yon. Oo. Partner, it's anybody's ball game. Yes, it is. It is anybody's ball game. And 1 minute and 5 seconds na lalabi sa ating huling yugto. Sarmiento rushing. Points it to San Legaspi with a crossover for 3. Irons it. Mira for 3. No Wala good. pa din. Rebound by Fulton. Fulton. Rushing. Gives it up to Orkin. Orkin wisely wasting the clock. Orkin gives it up to San Juan. Naku, kung pumasok yung mga 3-point shots na yon, made by Del Gallego, mukhang maiiba ang timpla ng ating laro. Yaba with a hesitation. No good. Nag-agawan sila. Nakakuha pa rin ni Yaba ang bola with 29 seconds remaining in the fourth quarter. Gives it up to Layosa. And I guess Layosa to Orkin. this is it. No good. Rebound by Glory with a crossover. Legaspi pulls up for 3. No good. 10 seconds. And then that's it, partner. Ayan na. Orkin, I guess that is the nail in the coffin. Yes. That's the dagger for Lupi. With 4 seconds remaining, I guess safe to say, partner, na it's Lupi's ball game. So it's an 8-point lead. Pangatlong panalo po ng Lupi. So 3-0 na po ang kartada ng team na to, while yung mga nakaputi na mga taga Del Gallego ay meron ng isang talo. So 1-1 na sila sa ating win-loss card. And well, congratulations sa mga taga Lupi winning in this particular ball game. Ang ating unang match up sa ating day 12 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Sur. And, good game. Well, I guess an exciting ball game. Yes, breaks of the game nangyari talaga. Medyo talagang consistent lang yung Lupi sa kanilang running game. So talaga medyo umangat sila. And then, gulat din ako, come third quarter, nag-imply sila ng pressure defense. Medyo sunod-sunod yung turnovers na ginawa ng Del Gallego. Del Gallego at nako-convert ng Lupi into points. Kaya umarangkada sila. But the early goings of the ball game, medyo nakakalamang yung Del Gallego. And one thing I noticed, partner, is yung magkawala ng steady big point guard nila na si Sanggalang and injured na si Kina. Talaga, it's a vital cause talaga that leads to a loss para sa Del Gallego. Malaking factors yun, lalo na yung si Sanggalang. The do-it-all guy for Del Gallego. Third quarter pa lang, na-fouled out na siya. So talagang naapektuhan pa masyado yung Del Gallego because of their absence sa playing court. Pero good game on the part of Del Gallego pa rin. Muntik na rin manakaw yung panalo na to kontra sa Lupi. Na mas naging, sabi mo nga, mas naging consistent sa larong ito. And tama ka, naging factor yung mas marami yung palitan ng tao sa Lupi kontra sa Del Gallego. And right now, yung highlights natin during the game, yan, si Orkina talaga, he's everywhere pagdating sa court. And then yung good passing ni Panelos inside para sa, ayan na, all alone layup by Yaba. Yaba din is a factor ng fourth quarter. Yeah. He makes his crucial shots. Yan, yung mga back-to-back scoring niya. Yan yung mga candidates natin for nakasurog player of the game na malalaman natin dahil papasok maya-maya lang before we end this presentation of this first game ng ating doubleheader ngayong gabi. Pagpapasok na si Miss Barbie with kasurog player of the game. We're just waiting for the cue. By the way, maraming salamat for watching this first ball game ng ating Day 12 Ako Bicol Cup Camarines Sur. Abangan niyo po ang Kabusaw at ang Sipokot susunod na. Okay, and again,
ito po ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Yes, partner, ayan na. Unti-unti na pumapasok ang crowd. Yes, and again, we're still waiting for Miss Barbie Floriano and our kasurog player of the game. Sino kaya sa mga magagaling na players ng, of course, the winning team? Tayo kukuha ng kasurog player of the game. Candidate natin yun si Okina. Sino pa sa tingin mo? Layosa. Si Layosa. Morelos. Si San Juan. Yaba. Also. Okay, so ito na. We have the queue right now with Miss Barbie Floriano and our kasurog player of the game. Barbie, pasok! Kasama ko na ngayon ang kasurog player of the game, Layosa Errol, jersey number 9, coming from Team Lupi, having 25 points, 2 rebound, 1 assist, and 3 steals. Congratulations po. So Errol, nananatiling undefeated ang inyong team. Ano pa ba ang aabangan ng ating viewers sa susunod nyo pang mga match? Ano lang po, practice lang po, tapos teamwork, tapos yun lang po to. So how does it feel to be the kasurog player of the game? Masaya po. So ngayon, take your moment para naman batiin ang supporters mo at ng Team Lupi. Salamat po sa nagsusuporta. Sila mama po nandiyan, nagdadalan. Sa mga kabarkada ko po, yaon dyan. Shoutout sa Indo. Salamat po. So ayan, congratulations again Errol and Team Lupi. At dito po nagtatapos ang ating Game 1. Abangan nyo po ang ating Game 2. It will be an exciting match between Kabusaw versus Sipokot. So stay tuned.